Right, first five, first five. Grabe, first five, papa. Grabe, first five, grabe. Mabulag pa kayo. Ako dapat tayo.
Dindo? Ano mo sabihin ko, Dindo? Coach Dindo, labas ka na! Ano sabihin ko, Dindo? Coach Dindo, wala ka pang shoot! Dapat mag-shoot ka, tapos labas ka na mamaya. Hindi na ako, no? Paano to, Coach Dindo? Coach Dindo, 3
papanyak, papanyak.
Wala sa atin. Yes! Hoy! Hoy!
Baba. Uli! Nagpapa. Papa. Bebe. masasabi mo sa laro? Ha? Ano sabi mo sa laro? Ano? Good. Good. Ice cream niya. Ano masasabi mo sa laro? Wala, uwian na. Mananalo
Lagong? Ganda lang. So nice, so perfect.